Ako'y lasing, kanina pa kala mo ba di ko napapansin? Nagtitig ka sa'king mata, ba't mo makatingin ka sa'kin para may balak ka? Gusto mo bang tanungin, anong pinako ng alak ka? The way you look into my eyes, I know you want it. Huwag mo kong subukan, baby, I will take you home. Bago pa maubusan ng tao, uminom na tayo. Huwag nang magpapipos, ewan mo ng ko. Kaya may ramot yung makakot. Sana ko di ka mapapagod. So, tuloy ka na, dance with me. Lumabay sa alon, pag-ibig tayo sa mga bot. So, tuloy ka na, dance with me, dance with me, dance with me, dance with you. Ako'y isa sa mga napaka-puno ng kulit at akin ka, basta may sayaw ka ulit. At payag ka ba na sumama sa'kin pa uwi? Mamaya na huwag kang magmadali. Yeah, the way you look into my eyes. Ayan, ate! Ang sorpresa! Dami sa inyong mahal sa buhay! Be cool, man. Ayan! At Jump out your syempre, car in the middle of the street. meron din Open kayo up the trunk, let the
i-blow yung candle, dapat ka muna mag-wish. So, wish, wish, wish! Happy 32nd birthday, Ate Rachel! At syempre, meron inahandang letter ang inyong nanay at inyong bunso. Ito po ang kanyang letter. Happiest birthday, Tabs. I wanted to take this opportunity to let you know that I love you so much. My amazing sister, Superwoman, my life, I've grown together with you. I've shown all your efforts, sacrifices, care, and love for us. Being a great sister, being a great mother and father to this family. For the whole of your life, you may be things been changed by the times passing by. But not the unconditional love. You've always been trying to make us feel we are still special and need to be prioritized for you. May God bless this day for you, sister. I love you so much. We miss you a lot. I enjoy this happy moment of your day. Hope you will love this kind of small surprise for you. Yes! Ayan! Ayan, nahiga ata si ate. Speechless, di ba? Ayan. Te, sino pa ang gustong mag-message? Ang tagay ko. Magbago lang siya eh. Huwag nang masyadong bumubog. Happy birthday! Ayan. Message mo sa iyong mama. Oh, mag-wish ka daw, sabi niya ano. Sabi na na Helen. Happy birthday, Mama. I love you. Asa? Happy birthday, Mama. I love you. Kiss na. Yan, yan. Yung kanyang kapatid. Happy birthday, Tag. Oh, di ba? Hindi ko sabi. Oh, ayan, kinakantahan ka na ng tatlo. Ayan. Magang-maga ako na bakit eh. I love you. Okay. So, okay na po? Okay, ate, dito po tayo. Ate, ano po ang inyong masasabi sa pinahatid na sorpresa ng inyong nanay Ellen at ng inyong bunso na si JC? All the way from New Zealand. Message niyo po. Thank you. I love you. I miss you. Speechless. Speechless siya, naiyak siya ba? Na-surprise ka ba, ate ko? Iiyak mo lang yan para... Ano daw? Gusto niya? Oh. Na-shock ka no, na-surprise ka no. Oh. Yan. Okay. Dole na nakakanog. Magpapakilala na po ako, ate. Okay? In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Partiness, thank you, Nanay Ellen at JC sa pagpili po sa amin. Alam ko naman na gustong-gusto nyong isurprise ang inyong ate. At syempre, akala mo siguro wala ano. Wow! Akala mo lang yan, pero merong surprise na pinahanda ang inyong mahal sa buhay. And all the way from New Zealand. Ayan. So, andito pa kanyang pamilya. So, ayan na. Picture na. Thank you ulit. Ingat kayo dyan. Bye! And, good morning, Tabs, Tol, ate, o kahit ano man. No, just woke up like this, no, just as usual. Mahal na mahal kita, no, happiest birthday sa'yo. I hope sana, itong araw na to is mapasaya ka namin, no? Hindi man kami nasa tabi mo sa araw ng kaarawan mo, ay sana mapasaya ka namin sa kahit konting sorpresa na ipapawatid namin sa'yo, no? Though things been so rough, no, sa mga oras na to, kahit gusto nating magkita-kita is napakahirap talaga, no. Even though ganon yung nangyayari ngayon is pray lang, no, baka sakaling the next day, the next month, or the next years is magkita-kita na tayo. Mahal na mahal ka namin ni nanay. Lagi mong tatandaan na mahal na mahal ka namin. Mag-ingat ka lagi. More blessings and more birthdays to come. More candles to blow. Be amazing.
May God shower this day, joy, and blessing this day for you. And ingatan mo lagi ang pangangatawan mo, no? Dahil ikaw ang nangangalaga sa lahat. So, sana huwag kang magsawa sa ginagawa mo. Mahal na mahal ka namin. Though hindi ka namin mayakap o mahalikan ngayon sa kaarawan mo, hindi namin may padama sa'yo. Yung pagmamahal is sa sorpresa na lang namin idadaan muna. No, si nanay, nahihiyang magbigay ng mensahe, pero ako na lang din magsasabi, no? Maraming salamat daw sa lahat ng sakripisyo mo sa amin. Tumayong bilang ama't ina sa aming sa ating magkakapatid. Ikaw yung nagsakripisyo lahat. Maraming salamat sa iyo, tol. Sana bigyan ka pa ng kalakasan, pangangatawan, mahabang panahon, no? Gusto ka pa naming makasama, mabuo pa tayo, no? Mahal na mahal ka namin. Lahat ng ito is para sa atin, ginagawa namin. Kahit malayo kami, sana wag kayong mag-iisip na hindi namin kayo mahal, no? Mahal na mahal namin kayo. Sana mag-iingat kayong lahat lagi, no? Mahal na mahal namin kayo. Happy birthday sa iyo, tol. More blessings sa iyo sa araw na to. Mag-iingat ka lagi, no? Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko kayo. At sana lagi niyong tatandaan 'yon. Wag na wag kayong makakalimot. Magpasalamat sa itaas. Maraming salamat po. Rolling, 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 rolling